For Metro Manila, how serious are the floodings? What's your update on this situation, Chairman? Well, kahapon po medyo talagang bumaha sa mga ibang lugar, like nagpa-check po kami dito po sa aming metro based at napansin namin na parts po ng Taft ay talagang knee deep, not passable. At hindi lamang yun na part ng Ortigas, POEA, ng umaga sa Roxas Boulevard, marami pong lugar dito ang not possible. Pero pagdating naman ng mga kinahapunan na ay nawala naman, tama po observation ni Mark dahil ang ulan ay dire-diretso magmula gabi. But what is important here, Sito, is all of our 67 pumping stations are really working right now. Ang observation na maaaring ang cost nito will be really the garbage, yung mga basura na naka dito sa ating mga drainage. But of course, dire-diretso pa rin ang pag-de-silt natin sa mga estero, sa mga canals, ng mga LGUs. Kaya Sito, itong darating na mga buwan, nag-design ako kasi ng parang net Ito ilalagay sa strategic area ng mga kanal sa inilagay namin para hinahango namin ng basura everyday. Hindi na pupunta pa ron at hindi na abot dun sa mga singit-singit ng drainage. Ito ililipot namin sa buong LGU. I don't know, am I right or wrong in saying that no one in government, past and present, seems to have taken our waterways seriously as an alternative? Parang, sige, gawin natin this month or linisin natin yung Pasig, pero no one has really done a serious job of it. Well, ganito yan, Sito, to have a brief background. We've got 273 waterways, rivers, canal, esteros, and of course, yung mga malaking And out of that, we've got about 700 kilometers of natural waterways. About 1,000 kilometers of man-made. Of this, yung mga malalaki, yung ginagawa ngayon, ang bait talaga ni Boss Ramon Ange, ni Sir niya. Napakabait niya. Is taking care of Tulyahan. And lately, dinala niya kami sa Pasig River dahil he really felt bad when he saw it's one of the dirtiest. Nakita ko, he really purchased equipments. On the other hand, si Secretary Roy Simatulib, we've got this program. It's called Build Back Better. Itong Build Back Better na ito, ito yung nire-dredge ngayon ng Marikina River at part of Pasig River. Talagang makikita mo, wina-widen na gusto yung depth. Marikina is kumbaga sa gera. Ito yung marines sa tubig dahil nanggagaling sa Sierra Madre. Talagang dyan ang gagaling from Sierra Madre, lahat ng buhos po, dadaan ng Marikina River, kaya Marikina River. Now, kung lalaliman mo ang Marikina River, tapos lalaparan mo, tatanggalin mo yung mga sandbars, at yung i-re-retain mo talagang width ng Marikina River, makikita mo yung agos dire-diretso, ma-avoid yung flooding. On the other hand, another problem will be of course from Laguna de Bay, nai-stack going to Manila Bay, kaya nga may mga calls before for a spillway, etc. Para that is really feasible, Sito, with the present technology that we have right now, specifically yung technology sa subway, kasi may mga boring machines na ngayon na nandito sa Pilipinas